Hello guys! Welcome sa isa na namang vlog! Para sa vlog natin ngayon, ang tagal-tagal kong walang upload. Ewan ko ba, parang tinamad ako sa lahat. Lahat. Hindi lang sa pag-vlog, sa lahat-lahat. Pero ngayon, I think I'm back. Charot. Sana, guys, sana. So, kung nakikita nyo naman sa title, alam nyo kung anong gagawin ko. Magkukulay ako ng buhok kasi tingnan yung buhok ko. Hindi na po pantay yung kulay niya. Ang pangit na. Ayan. So, DIY hair color. So, isabihin ko lang kung anong gagamitin ko. Siyempre, 14 bukas. Kailangan medyo, alam nyo na. Alam nyo na yun. So, ito yung gagamitin ko sa buhok ko. This is the L'Oreal Paris Excellence Fashion. Yan. Sabi dito, Sparkling Visible Color with High Shine Complex. Ang shade nito ay 9.11 Silver Ash. Ito yung kulay niya. Kita ba? Ito pala. Ito. Sorry. Para siyang medyo may undertone ng pagka-maroon dito, o pagka-pink dito sa camera. Pero sa personal, medyo brown siya na ashy. Ashy! Ganon. So, ayan. So, pakita ko lang yung laman ng components. Yung components netong mga, tag dito. Parang matapon. Netong kagamitan. So, sa loob, merong leaflet. Ayan. Parang nandito yung gloves. Check. Check ko lang. So, yun. Nandito nga yung gloves. And then, ito yung pinaka developer. With an F! Developer. Ayan. Tapos, protective cream colorant. And protective conditioner. Tapos, protective pre-color serum. Yan siya. May ganito siya kasi parang pwede mo siyang pisilin, tapos lalabas dito, tapos isusuklay mo gano'n. Feeling ko mahirap, kaya ang gagawin ko na lang ay isa-section ko yung buhok ko, tapos kukunin ko, tapos i-squeeze ko sa kamay ko, tapos parang isa-shampoo kong gano'n. Hindi ko lang alam, guys, kung magpapantay. Pag hindi nagpantay, sayang effort, pero oh my gosh, sana magpantay, guys. Sana magpantay. So, balikan ko kayo. Magbibihis lang ako ng black na t-shirt. Tapos, try ko na siyang ilagay sa aking buhok. Hi guys! So, I'm back again. Sorry, natagalan kasi nagsaing ako. Sipag ka, Gor. So, ito yung procedure. Binasa ko na. And ito yung gloves, dalawa. Basahin ko sa inyo. First, the pre-color care. First, squeeze generous dose of the protective pre-serum into the hand. Ito yun. Apply to the lengths and ends. Leave it while you color. Ano ba ito buksan? I-apply natin sa lens tsaka sa ends. Bango niya, guys. Apply natin. Hindi ko alam kung napatay lahat. Girl, huwag mo lahat. Magtira ka para sa sarili mo. Wow! Ano sa natin books, diba? So, dito lang. Ganun na din natin. Okay. So, lagyan ko yung ouch. So, section ko muna yung buhok ko. Galing na. Wala akong dalang suklay.
Ouch! Grabe buhol mo. It's okay. Ouch, ouch, ouch. Ayan. Yung muna nalagyan natin ng color. Ganyan. Tapos squeeze, gano'n. Fast forward ko na lang guys, ha? Ang init kasi. So, ayan guys, kung nakikita nyo, meron na tong hindi ko alam kung ano nangyayari sa akin. Hindi ko alam kung magiging mais tong kulay na to, pero tingnan niyo yung pagkakaseksyon ng buhok ko, guys. Nakaka-lurky. Ito na ako, bumalik ako na. Dito ko lang sa inyo kung paano ko siya. Ang init. Dito ako sa CR. Dito ako sa salamin. Dito ko yung sarili ko. Wala, nakulay na siya. So, ayan. So, ginagawa ko yan. Tapos, ipipress mo siya. Yan. Yan. I-spread mo siya sa kanya. Ah. Guys, mabaho siya. Matapang yung amoy. Actually, parang masusunog na yung gloves. 1 hour later. Hi! Guys! So, ayun. Tapos ko na siyang lagyan lahat. Dito parang black lang. Yan. Pero sa personal, parang nakikita, kinikinita ko na yung shade niya na. Parang light. Yan. Pero yung mismong pangkulay niya, nag-turn siya into dark color habang tumatagal. Hindi ko din masasabi sa inyo na pantay yung kulay na nalagay ko. So, ngayon is, ano oras na? 7:33. So, 1 hour. 8:03 o 8:05. Tama ba? Tama ba? Basta yun. After 30 minutes, babanlawan siya. And, siguro bukas ko na lang papakita yung kulay. Or, mamaya, pag natuyo. Okay. So, yan. Kung nakita nyo lang. Hindi ko na kasi pinakita yung process ng paglagay. Medyo matagal. At saka matrabaho siya. 30 minutes ako nakatayo. Hindi pala, 45 minutes. Ang sakit ng likod ko. Yan. So, yun. Balikan ko kayo ulit mamaya. Last check na yan pag nabanlawan na and all. Okay. Bye! Hi guys, so tapos ko na siya banlawan. Anong oras na din? And totoo lang, na-extend ng 1 hour. So, hindi ko alam kung yun yung effect niya. Or napasama siya kasi nag-extend na 1 oras. Guys, hindi 10 minutes. Extend? Nako, lagot ka. Hindi ko tuloy alam kung matutuwa ako sa result or what. Kasi, hindi ito yung na-expect ko. Pero, malay naman natin. Dahil baka basa lang siya, kaya ganito yung kulay niya. Pero ewan ko, kasi hindi talaga ito. Pero ito, papakita ko na. Kung makikita sa video. Ayan. Kung titingnan nyo, parang sa personal, mas light pa yan. Hindi ganyan yung na-expect ko kasi parang ang brassy niya. Epic fail ba? So, bukas malalaman ko pagising ko sa umaga. Nakikita ko. So, ayun lang guys. Yun lang yung vlog. Let me know in the comment section kung okay ba siya or not. Kasi parang ako, ewan ko din. Baka kasi mag-iba yung kulay niya through the days. Pero, ayan. Para siyang, ewan ko, alam niya yung itsura nung kulay na nag-fade na sa buhok. Yung parang ganon yung kulay niya. Pero sana mag-ayos pa siya. Ayan. So, pa-like naman po ng video, pa-share and pa-subscribe. Thank you so much for watching. Bye! The next day.
Hi guys! So, andito ako ngayon sa tindahan and gusto ko lang ipakita yung outcome ng pagkukulay ko ng buhok kagabi. Ito siya. Ang color niya is silver ash, pero parang hindi siya naging silver ash. Parang siya naging light blonde. Pero ewan ko din pag nagtagal. Thank you for watching!